Good day, everybody! Ngayon, pag-uusapan natin ang ilaw. Sa sinushoot ko ngayon is ginagamit ko lang yung fluorescent light kasi gabi na. Kung doon ako sa Manila, ginagamit ko yung natural light gamit ang window. Kasi pag nag-shoot ako dito ng tanghali or hapon, maririnig niyo yung mga unnecessary sounds galing sa daan. Tulad nung dumaan kanina sa tricycle. Ganun kaingay dito. Kaya busy place kasi ito kasi daanan. Nasa gilid kami ng daanan dito sa probinsya. Then sa tawag dito. Sa Manila naman, siyempre nasa condo kami. Kaya hindi ganun maingay. Kaya pwede ka mag-shoot ng hapon. So, may binasa lang ako. So, balik tayo sa ilaw. Dito, fluorescent light lang ginagamit ko and yung mga LED lights ng mga laruan ko for my background. So, makikita nyo naman, hindi ganun kaliwanag. Pero, may isa pa akong solusyon, yung ilaw ko banda dito. Tulad ng mga iba kong videos. Pero ngayon, napundi na kaya hindi na namin magamit. Kaya ngayon, bumili kami ng isa pang ilaw pero sa halagang 250 pesos. Makakakita kayo ng ganito sa Lazada or sa Shopee. Merong ganun. So, makikita niyo yung difference. So, ito yung may fluorescent light. Then, isasaksak ko yung ilaw na binili namin. Diba? Oh, makita nyo yung difference kung may ilaw ka talaga. Big factor yung ilaw sa pag-shoot ng videos. Kahit maganda yung lens mo, kahit fast lens pa yan, kung wala kang ilaw, baliwala. And mas tataas pa yung ISO na gagamitin mo, yung mga ganyan. Importante talaga yung ilaw. So, kung tinatanong nyo kung anong klaseng ilaw yung binili namin, sa halagang 250 pesos, ito yun. By the way, nakatalikod pa siya niya na para hindi direct na hindi ako direct na iilawan. Kung makikita niyo ba dito? Oops. Nakatalikod pa siya. Kasi pag dinirect ko siya, ganyan blown out ako. Makikita niyo. Pwede rin naman sa harap, kaso masakit sa mata. And hindi nyo na makikita yung mga backgrounds ko. Maganda rin sa taas. So, mas pinili ko na lang nasa likod. Anyway, tanggalin ko muna. So, yung binili namin ilaw is LED light panel ang tawag. So, makakabili kayong ganito sa Lazada or sa Shopee. Talagang 250 pesos. Wala siyang stand pero okay na. So, dinagyan na lang namin ng wirings para humaba yung wire and ayan. Most of my shoot here, ito yung ginagamit na ilaw and kinagandaan nito is 5 watts lang. So, sa sobrang baba ng kinukonsume niyang kuryente, tapos sa sobrang lakas ng ilaw niya, napakasulit nito. Kaya kung nag-vlog kayo or nagme-makeup tutorial kayo, or kung gusto niyo man lang nagpi-picture or something like that, kailangan niyo ng ganitong ilaw. Kaya, importante may ilaw kayo. Kahit hindi naman mamahaling ilaw kasi at the end of the day, yung ilaw pa rin yung magte-tell ng story sa inyong mga videos. Different kung saan nyo minamount yung mga ilaw nyo, kung paano nyo ilawan yung mga subjects nyo, yun yung magsasabi ng storya. So, pwede rin naman window light pero paggabi, syempre, wala kang asa ang ilaw kundi yung mga fluorescent light natin or yung mga LED lights natin. Kaya mas importante pa rin may extra ilaw. Kaya kung may extra budget kayo, kahit 250 lang naman. Oops. 250 pesos lang naman. May malakas na ilaw na kayo. Yung kinagandaan pa niya, i-mount ko siya sa taas. And kinagandahan pa niya, hindi siya umiinit. And isang short video about this light. And I hope nag-enjoy kayo. And kahit sobrang ingay pa rin, kahit ganitong oras na maingay pa rin sa labas namin. Kaya nakakainis nga lang. Yung mic ko na tawag dito, nasasagap niya yung ganung kaingay na sound. Kasi hindi pa ako nag-upgrade ng mic eh. So, sa susunod video, papalitan natin yung mic from Boya MM1 to... Tignan natin kung ano yung mabibili ko. Hope you enjoy my video. Click that notification bell to keep you updated and don't forget to like and subscribe. Peace! Oops! Oh my God! Namuntikan tayo dun ha. So, nakita nyo pa rin. Ang ingay pa rin sa labas, diba? Ayan. Vlog muna tayo. So, wala pa rin pinagbago dito sa bahay namin. Ganun pa rin. Maganda pa rin. And, yung tripod ko palang ginagamit is bago na. Itong bento. Bibidjuan natin yan sa susunod. Then, yung gorilla pad ko pa rin is nandito pa. Ito. So, sa Japan surplus or sa mga surplusan, makakabili kayo ng mga murang gamit. Kaya nyo tumingin doon kung may extra ilaw or mga tripods na binibenta. So, until next time, bye for now. Oops.